Kunag ka nga niyo? Oo, wala ka nga. Tunga pa, tunga. Cloud 19. Bati na lang. Uy, ako rin yung tubig niya. Nasilig kilid. Kilid. Philips Pro ba? Philips Pro? Ano niyo mo? Malo, wala ko na lang Philips Pro. Ano, Philips Pro? Gulan, magaling mo ba? Oo, ang gamit ni Barangay. Hindi mo wala nila.